Ang kanyang pisngi ay medyo natamaan na rin tayo. Natamaan na rin ng stroke. Dati tumutubo na yung mobilyo dyan. Ayusin din natin ang kanyang pisngi dito sa may bandan ko. Kaya, hindi ka lang. basta. Nga. Nga lang. Lapit konti? Nga. Solo lapit. Sige ba? 1, 2, 3, 4. Okay. Ito pa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Wala ka naman din ako eh. 1, 2, 3. Nga. 1, 2, 3. Ayun! Tumunog! Tumunog dito. Okay nakuha na natin. Okay mga kababayan ay nakuha na natin ang tamang tsimpo sa kanyang panga. Kakatapos lang ang first game, napansin ko agad si tatay na dumaan. Balita ko ay pauwi na ito. Agad ko itong lihim na sinundan ng dahan-dahan at hindi na siya nanood pa ng pangalawang game. Kaya kwento niya, mahilig daw talaga siya sa basketball noon. At sinama niya ako at dito daw sila nakatira sa pinakatuktok ng bundok. Napakatabig dito at kwento niya ay madalas daw siyang nadudulas dito, lalo na pag tuwing umuulan. Muntik na daw siyang nahuhulog dito sa bangin dahil madulas daw ito pag umuulan. Ito, paakyat na siya. Ingat na ingat siyang umakyat ng dahan-dahan. At pumasok pa kami dito sa may iskinita. Maya-maya lang ay nandito na kami sa pinakataas ng parte ng bahagi. At pumasok pa kami lumiko kami dito sa may iskinita pa. At maya-maya lang ay natatanaw na namin yung bahay ni tatay. Okay nakarating na tayo sa bahay nila tatay Renan Sarmiento. Nandito tayo sa bahay niya. At may mga anak na pala siya Ilan anak mo? 8. 8 piraso yung anak niya. At yung asawa mo may pasok naman okay. Ako ito yung anak mo. Ano to, bunso mo? Panganay mo? Panganay ko yun. Pangalawa. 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 Ito yung bahay nila dito.
pagkagabi saan ka natutulog? Ah, diyan ka lang natutulog. Ay, gabi. Wala yan lang tulugan mo. Doon na lang tayo. Tatay Rinan. Tatay Rinan Sarmiento. Ay, magandang hapon po sa iyo, ha. Kamusta ang buhay? Hirap eh. Hirap eh. Mahirap. Ikaw, ilang taon ka na? 44. Kaya, ibibigay mo na ako sa iyo. Mga kaubayan ko, ito pala yung mga daliri ni tatay ay hindi naman siya matitigas. Hindi siya matigas tayo. Kasi sa ibang sa ibang paralyte. Matigas. Oo, ganun na. Ganun na. Oo. Pero yung kay tatay, normal Parang normal lang siya. Malambot ang kanyang mga daliri. Dahil ito yung part na na-paralyze, bandang kaliwa. Ang na-paralyze sa kanya ay bandang kaliwa. Ay normal naman. Hindi naman siya matigas. Pero yung banda rito sa siko, ay medyo lumalaban na tayo. Medyo matigas na banda rito. Banda rito matigas na. Kaya kailangan tayo yan ititherapy tayo.
ang kanyang pisngi ay medyo natamaan na rin tayo. Natamaan na rin ng stroke. Dati tumutulo na yung mga baby dyan. Ayusin din natin ang kanyang pisngi dito sa may bandang view. Lapit mo Kaya. nga. Lapit mo nga. Ayusin natin. Hindi ka lang. Banda. Banda ka banda. Nga. Sige, nga lang. Lapit konti. Nga. Solo lapit, hindi ba ito? Sige ba? 1, 2, 3, 4. Okay. Ito pa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Halangan mo din ako eh. 1, 2, 3. Nga. Nga. 1, 2, 3. Ayun! Tumunog! Tumunog dito. Okay nakuha na natin. Okay mga kababayan ay nakuha na natin ang tamang tsimpo sa kanyang panga.